Hi small kada! Welcome back to my channel. For today's video is malalaman natin kung ano nga ba yung YouTube Video Analytics tsaka kung paano tayo nito matutulungan to grow as a YouTuber or yung YouTube channel natin overall. By the way, I'm Aaron. I share tip for small Filipino YouTubers kung paano nyo ma-achieve ang success sa pag-YouTube. As a small YouTuber, kung di mo alam gamitin or basahin yung YouTube Video Analytics is ang laki nung nami-miss out mo kasi isa to sa one of the most used and helpful tool para sa atin mga small YouTubers. Ito lang naman yung nagagather ng data tsaka performance ng video natin or yung YouTube channel natin overall. If alam mong basahin or i-analyze yung data na nandun, is matutulungan ka nito kung ano ba yung mga dapat mong idagdag, alisin, or baguhin dun sa video mo. Paano ba ina-access yung YouTube Video Analytics using our phone? Nakalagay siya sa YouTube Studio app. Tapos, pindutin mo lang yung Analytics. Makikita mo dyan yung overview o yung kalahatan ng data at saka performance ng YouTube channel mo. Ibig sabihin lahat ng views, subscribers, watch time, tsaka marami pang iba. Kung titignan mo, may mga visual representation dyan o yung mga graphs na tinatawag natin. Matutulungan ka nito para ma-visualize mo yung performance ng channel mo, kung nag-grow ba siya or hindi. Marami kang makikitang details dyan, pero as a small YouTuber is mag-focus tayo na per video. Kasi saan ba nakabase yung data sa channel natin? Di ba sa video natin? Kaya mag-focus muna tayo sa per video analytics. Makita mo to sa videos tapos go to video analytics. Yan. Medyo nakaka-confuse lang sa una yung mga terms pero madali lang yan. Lahat naman na lang dyan is makakatulong sa atin pero merong tatlong bagay lang yung kailangan mong malaman. Ito yung impression, click-through rate, tsaka audience retention. Unahin na natin yung impressions. Makikita natin to sa Discovery tab. Yung impressions na tinatawag natin is ito yung number kung ilang beses pinakita ni YouTube yung video mo sa iba-ibang tao. Kaya ang aim natin is mapataas yung impressions. Kasi kung hindi pinapakita ni YouTube yung video mo sa ibang tao is walang manonood sa'yo. Para mapataas mo yung impressions mo is kailangan mong gumamit ng mga searchable tags kaya trending topics tsaka mga video na nakakater sa general audience. Kasi kung yung content mo is naka-aim for a wide audience is mas maraming impressions makukuha mo kaysa dun sa focus content mo na onti lang yung makakanood. Yan. Next naman is yung impression click-through rate. Naka-percentage siya kasi ito yung times na kinlik yung video mo based on sa pagpapakita ni YouTube. Example nito is kung 100 yung impressions mo tapos 10% yung click-through rate mo is ibig sabihin 10 beses kinlik at pinanood yung video mo. Matutulungan tayo ng click-through rate kung effective ba yung thumbnails natin tsaka title na ginamit para dun sa video na yon. Kasi pag nakita natin na mababa yung click-through rate for this certain video is baka hindi effective yung thumbnail na yon tsaka title. Kaya pwede mo siyang baguhin. And if makita mo na mataas yung click-through rate is alam mo sa sarili mo na effective yung thumbnail na ginamit ko dito. Kaya pwede mong gamitin yung thumbnail na yon as a pattern for your future videos kasi alam mo effective siya. So gamitin mo. Doon tayo matutulungan ng click-through rate. Next naman is yung audience retention. Kailangan natin to small kada kung paano i-interpret yung audience retention data. Ito kasi yung nagsasabi kung gaano katagal pinapanood yung video mo once na kinlik nila to. Kaya naka-duration to tsaka percentage. Also may graphical representation kung gaano karami yung nanonood for this video. Kung saan sila nagdo-drop off o yung time na umaalis na sila sa video mo. Kaya kung nakita mo yung audience retention mo is super baba, mga 10 to 30 seconds lang is baka hindi ka naglalagay ng hook or trailer sa simula kaya hindi nila pinapanood yung kalahatan ng video mo. And if mga 50% or sa gitna umaalis yung mga audience mo is baka kailangan mo mag-practice ng delivery mo or magdagdag ka ng mga b-rolls kasi naboboard sila sa kilagitnaan ng video. Ang gusto mo is panoorin ka nila hanggang dulo. Ganun tayo matutulungan ng audience retention. Yan, sana naman nakatulong tong video na to para ma-analyze nyo at interpret yung data sa video analytics nyo. Kaya if you like this video, don't forget to share, like, subscribe, and click that bell button para updated kayo sa mga latest videos ko. And if you don't like this video, may mga other videos pa ako, baka magustuhan ninyo. Kaya see you next week. Paalam!